Ganyan po si Brand Damage. Tinutulungan niya yung mga co-beauty queens niya. Tapos pinapakiusapan niya po na wag na sumagot para makuha niya uli yung corona. Ganon yung strategy niya, di ba? Pero friendly. Bye-bye. Thank you, girls. It's DJ. And hello ladies. Ayan na sila. Maumay ako na kayo matanan na hindi Magbati na na kayo, kagulan ng Day. champurado. Marami ito magkinang kaulo sa tarukura. Magandang umaga. I'm here to support Brand Damage Fenras sa kanyang laban kasi Clarin. talaga naman pinagpalibang ko yung mga ginagawa ko para lang suportahan siya. Ano ko siya kamahal. Go for Brand Kung Damage. patay na ang Dahil kabayo. naniniwala ako sa kasabihan. Aanin nyo ang magrapo. Kung hindi marunong, kabayo. And I thank you. So hello ladies, hello madlang people. Simulan na po natin ang bakbakan para sa 7th crown. Mamaya magluluto si Ate Negi. Magluluto si Ate Negi. Ano daw lulutuin mo nga pala mamaya? Kalderetang chinelas. Abangan ninyo, magpapalabot ako ng chinelas. Siya nga talagang instant chef. Uy, alam mo, nakakabuko pinag-trebe. Carba. Siguro ginagawa yung studio sa kanila. Hi Mama Jommer. Mama Jommer, kunin mo na kami dyan sa Santa Cruz. Hi, Sa Mama ano, Jomar. sa Puti ko Mindoro. dyan. Sa Mindoro. Ang puti ko dyan, oh. Dr. Vicky Bello. Ah, say. Lambot. Ini-sponsor mo daw. Kasali po ako ngayon sa And Miss Q&A. thank you. Pipiliting kong kunin ng sungkitin ng corona ni Brand Damage. Pakigreet naman ako kay niya. Jommer de la Ay, Rosa. John. Teacher sa Mindoro. Ay, talaga, hello po. Sir ha, bigyan mo na kami racket. Tatlo kami ha. Thank you, Carlo. And I Peter. Hi, thank Daniel. you. Grace, hello, good morning. Nagbo-blocking sila. Ma-achieve mo yung pagkakitaan tayo. Ganda mo lang yung sagot mapa. Huwag ka lang. And I thank you. Ano lang. Yung mga mamshi. Good morning, Alan Kuya. Habaga, good morning po, Gian. Good morning. Ano kami eh. Dito na kami studio blockings muna. Oo, ikaw lang eh. Okay, so gitna. Kung sabihin mo lang Sir Jomer para ano maayos. Oo, Kuya Raymar. Tayo dyan, pupuntahan niyo. Kasi ano po, Ikaw ang nasa gitna mismo. tawag ito. Gets po? Isa pa gawin natin. Kuya Raymar gawa kasi ng tawag dito. Hindi, matapos muna namin si Brenda tsaka si Gwen. Ano na dyan, Wen? Froilan, hello. Huwag mo na silang hintayin dumating. Aya Madrid, good Sa iyo, morning. Mike. Hi, Bess! I miss you. Okay. Next po. Kasi gusto ko pumasok si Bakla. Si Bakla bubita eh. Hindi na maganda, bubita pa. Naririnig ko. Ay, hindi. Ang ganda ni Dido. Ang casting ko yan, oh. Asin. Oh. Hi, Brand. Hello, Brenda, Ohio. Why yung mukha nyo? Isang ano lang. Bash na naman to. Ano essay writing contest. Parang wala kang aircon. Pinuhay ko na po eh. Kaya mo dyan din maakas. Yes. Pag-offer ako naman yun. Pwede lang. Yeah.
Abangan niyo po si Tita Negi mamaya sa Showtime. Mag-opening po sila, promotion there. Promoting their children. Brand Damage, bati ka naman sa mga viewers ko. Hello. Ito pang itsura niya pag walang makeup. Di ba napakagandang bata? Nakakakarga rin daw. Nilalaban naman niya. Ayaw ba nagtatanong, nilalaban niya na ba yung ano? Ito nga mo naglaba, iba naman yung amoy, makati na nga Ito siya eh. medyo okay naman. Gusto mo ba yung eyeshadow ni Ate Vice na? Yung pink lang. Oo. Hindi, basta ano lang, very light. Hindi yung ano, yung eksena niya ng Guinness Book. Ang ganda ng makeup mo. Nandun ako, kapink-pink nga. din ako. Kaya lang very, very light lang. Ay, hi Terry. Batiin mo naman si Terry. Kinalakit tayo. Ay, Nanay Terry. Ay, ito ni Terry. Mali. Kalap si ni Terry. Mali mo yung guest ka sa showtime. Ay, sana GGB. Gusto mo, ma, kung ano ka naman guest ka. Pag na-Hall of Fame, Kaya dapat ma-achieve mo yung ulit. Pero mahal niyo po para hindi matamper. pag hindi, marami naman akong pera, bilhin ako ng Corona. Para mag-sampo. Pwede na siguro yun. At alam mo yung supplier ko para Hall of Fame, my own version. Pero yung G sa doon, para sunod yung magre-release na. Tapos yung ano. Hindi sa mga very light lang. Oh, malayo pa nung studio. May duway lang. Ako naman si-check. Ay na. Balot din na kita ma, okay ka naman? Okay kita ng makeup. Gusto mo ako na rin mag-makeup sa'yo? Tapos pag manalo ko mamaya, pag-pinid ko mamaya. Ganyan po si Brand Damage, kinakaibigan niya yung mga ano niya, candidates, tapos para matalo nga naman. Hindi mo. Tara. Lalo ko din jerky. Meron ako. Ito ah. Siyempre pag ano, may hiya na, di ba? Meron ako. From Bicol here, hi! Shout out po Idol Negi, sabi. Kulit ko na lang siya kasi kung ayos. Oo. Hindi ako na ako. sumulong talaga din. Brenda. Hindi para naman at least mahiya sila kasi sasagot talaga ng mga. Oo. Ano oras na rin po kasi nag... Ang dami yung nag-call back kahapon, 6 dito sa ako ng line. Wala po. Call back. Wala kayong naka-line up ng ahead mo na. So pwede pa lang kung pa-audition dito ng mga kaibigan ko. Kasi marami pa. Kasi nga, wala na madaming award. Ang daming wali na nakita ko din sa office. Kaya mag-audition ka. Sa UMA. Hindi ko pwede, pero kailangan ko rin pag may tax ko yun. Valid ID na lang ako. Okay na po ba? Nakalimutan ko. Wala ko kayo kahit anong picture na ID. Wala, kasi yung wallet ko yung hindi lang yun sa ano. Wala akong price pag wala ko. Ilamin mo muna isa. Sa pwede. Oo. Ako din naman. Ilamin mo muna isa akin. Baka pwede. Kailangan niyo po if ever pagka nakabalik ko kayo dito or pag-check, hindi ko ma-process. Kailangan po kasi ng ID. Ang gawin mo po, magpatalo ka na lang po para 5,000 lang. Sila tao sa bahay, mapicture niyo po yung ID tapos pasend na lang sa video. Wala po pang mag-access. Ganun na lang po, mag-plated din po kayo para dalawa na kayo sa nalang kalapang po. Ako kumakapit sa iyo. Okay na, check kayo nila. Barbie na. Nabuya ako po. Kasay. Ay, sa kain. Bo, Si blood sister. Si Erica. galing yun. Thank you. Maganda yung pinegi yung makeup. Pero pag kay Brenda, hindi.
Minsan nakakasakit na rin kayo. Ginagalingan kasi ni Mama. Sa'yo hindi. Hindi yung ginagalingan sa'yo. Uy, ang ganda ng makeup niya nung nakarib. Hapon mo. Ang ganda nun. Baba. Tapos nakalayo. My God. Hindi yung ano? Six. Hindi yung... Ano yan din namin yung from ni Lars? Ano? Teacher. Ano yun? Kasi natalo siya ni President. Mag-give ko sa kami. Hindi, natalo siya ni President. Si President naka-apat. Sampung pang-sampo. Sana Hall of Fame ulit siya. Natalo siya ni President. Thank you. Eh, ano ko na yung dito, te? President. Ah, okay, sige. Yung ko lang. Thank you, Brenda. Thank you. Welcome. Ano? Mamaya may mentioning ka. Maraming salamat, Yolanda. For Sexy. Yung friend kahapon ni Dana. Sure. Walo. Tapos natalo siya ni Lars. Ah, si Lars na nanalo ng sir. Iyak talaga siya. Ang tanong kasi kay Exor kung sino papalagay sa pera. Nilagay. Salamat, Brian. Siya po ang nagawa isa. Yung kay Lars, ano nalagay? Thank you, Brenda. Ay, puki mo damage. Thank you, Ma'am Shi. Pinahira mo sa akin. Salamat. Bye-bye, girls. Good luck. Bye-bye na. Ganda na. Bye-bye. Ganyan po si Brenda Damage. Ano po ganang showtime si... Tinutulungan niya yung mga co-beauty queens niya. Tapos pinapakiusapan niya po na wag na sumagot para makuha niya uli yung corona. Ganon yung strategy niya, di ba? Pero friendly. Bye-bye. Thank you, girls.